Hello, good afternoon. So may upgrade tayo dito, PC build. So ito po yung upgrade nya, B550 na Wi-Fi, saka po Aorus. Ayan po. Yan, IO cooler. So, dalawahan lang po siya. So ito na po siya. So mapapansin nyo, detected naman lahat. So may pin po kasi kaya di natin na-boot. Ayan, so yun yung prime processor, tapos yung CPU temperature, baba lang. Ito naman yung kanyang right side. Ayan, so may ano dyan, may output. Yan, in po yun. Yan, saka ito yung front. Ayan. Ayan, ito naman yung left side na glass. Okay, kung makapansin nyo, ayan po yung IO cooler natin. Ayan. So, ayan po ang ating IO. Ayan po. Ito naman yung ating back side. Ayan, so may LED din po siya. Okay. So, yan po kasi yung in-upgrade niya, yung pan. So, ano siya? Reverse yan, reverse na front.